Good morning, it's 9:26, 29, October 21, bili tayong gas. Tapos mayroon ako nakita dito sa taas ng aking car. Ano kaya to? May nagbigay ano? Nagbigay ng bag. Lagyan ng bag. Lagi ko ay mamalengke. Sana, bili tayong gas. Pagupit muna tayo. Okay, tapos na ang ating gupit. Dito ako nagpapagupit lagi kay Amiga. Ito. May massage din pala sila dito. Amiga! Here, no? Face? No. Ah, sarado? Oh. This is only massage. Massage only? Only. Good? Because good, good. Maybe yes. You tried it? No. Ayet. Korean? No. Me? This is the cross the Carson and Bloomfield and foot massage is. Foot massage? Oh. Pero on everything. Oh yeah? And, Where at? And everything. Food for less? No. More. What's the name? Bloomfield and Carson. Massage? Foot massage. Good. 30, 35, 40, depend. Okay. Gracias, amiga. Thank you. Okay. Yan. Ang problema lang dito yung parking. Dito ka magpa-park sa gilid. Ito hindi sa kanila yan eh. So, ang parking mo dito ka lang. So, medyo delikado kasi may mga dumadaan dito. So, kailangan mabilisan lang yan. Katulad yan, hindi ka makakadaan. So, antayin natin. Ayan, pagka safe na, tangkada na tayo. Okay, tapos na ating gupit. Let's go. Okay, ito yung mga ayaw ko pag yung mga taong nagsha-shopping, yan, iniiwan na lang ganyan. Wala silang iniisip kundi sarili lang nila. Pwede naman nilang ibalik doon sa lagyan. Diyan lang, napakalapit lang. Hindi pa nila mailagay. Yung mga irresponsibleng tao talaga. So, baba ko muna yung gas ko. Bili muna tayong gas dito sa Food for Less. Wala na tayong panahon para gas. Meron din bibili. Ako sunod ako. Pwede naman. Give me the good ones, okay? So sometimes it's not good. Good? Thank you, brother. Have a good one. Kasi mga hindi magaganda eh. Kuhatin na lang natin. Okay. Dito tayo sa Tambuli. Binital lang tayo sauce. Okay, sa Tambuli. Apat na. Pampanga. Tosino. My favorite. Yeah. Mechanic? Hindi. Ito mechanic. Mechanic ba? Yan yung mechanic gold daw. Yan, ito mechanic. Kailangan mo ba? Oh yeah, please. Yan, mechanic ito. Katabi ko. Yes. Ito mechanic. Laon Ilocano. Mechanic. Katabi mo, dali. Ilocano ka. Sino ka? Tagano ka? Dry, banger. Bangir ka, natinag di uping, natoktol di ulo. Ano yun? Uy! Naglag daw yung bata na bali ulo. Ganun ba? 15 cents please. Magkana? 15 cents. 15? Wala. Saglit. Walang bola ha, baka binibenta mo oh. Dati nga na pintas nga balasang ka. Oh, bakit daw magandang babae ikaw? Bola na yun. Tama ba ito, ate? Ate! Ayun. Isko po. Ito ba yung basmati? Sus ko po, Rudy. Isko po. Ganun.
Thank you, Okay, ha. salamat ma'am. Ingat. Sige. Sige, sisipat kayo, Wen. Dito sa Portos, kukunin ko yung yung para kay Miss Dayang. Wala wala nga parkingan. So bumaba na si Bossing. Siya na lang pick up kasi wala eh. So yan, kukunin natin yung pasalubong ni Miss Dayang na Portos para mamaya. Okay, jackpot tayo, may parking. Woohoo! Naka-parking tayo dito sa Portos. Kunin natin yung pero nandun na si Bossing eh. Grabe ang parking dito. Swertihan lang talaga. So tara. Yan grabe Exit only. Pero dito online, pero mahal ang shipping. Ito sabi, Uber Eats. Grabe, ang dami. Ano ko ang dami. Oo. Right. 57? From the time na coming daw, ang start ng plan. So, of course, isn't that for a bait? Thank you. Thank you. Isang isa lang ang in-order ko Left. Yung mga anak ko, birthday ni Marco, aalis sila. At imi-meet natin si Miss Dayang tsaka si Dory. Dala tayong Portos. Meron na namang aksidente. Ayan aksidente. Ingat tayo. Dito na ako sa Cerritos. Ito yung Portos na bibigay ko kay kay Miss Dayang. Huling kuya, para sa 4. Pasko na. Muna tayo ng tuna. At yan, habang naantay natin sila Fides, tsaka Dory, tsaka yung asawa. Tagal na yun. Si Kesani, i-add ko na lang sa kanya. Ay, bossing, thank you Halika, Miss Dayang. Ilagay mo Noy Peak. Noy Peak. Ayan. Ano, isisend ko na lang. Okay na yan. Ko na lang. I-tawag nito. Kasi nag-isa lang ako. Hindi, ganyan lang. Huwag yung papersa niya. Relax. Asan na ba yung kay Pacquiao? Ayun Yun doon. Yung pa rin, kusina pa rin nakalagay. Oh, pinya. Sarap. Dito. Baka na. Kusina pa rin ang Ito yung yung Portos. Okay, Dory. Marami kayo Abagay, marami. O sige, tulog ka na. Huwag ka umakyat kahit kanina. Hindi Ingat. Okay. That's it. Yung ating end ng ating vlog. Pag-meet natin kay Miss Dayang at sa kanyang mister, si Kuya Sani. Tapos si Madam Dory. Si Ate Dory. So, salamat po sa lahat. Miss Dory, Miss Dayang, tsaka kay Kuya Sani. Okay, mabuhay po kayo.
yung mga binigay nyo dito. Salamat. Yan, may pinya pa, marami yan. Yan, salamat, salamat. Yan, galing Hawaii. Tanim nila yan. From Hawaii. Okay, yan po. Yan po ang bigay ni Miss Dayang tsaka kay Miss Dayang at Kuya Sunny. Salamat po sa inyong lahat. Okay, ito. From Hawaii. Okay, babush. Tapos yung tinapay. Yan. Thank you. Okay, salamat.